everyone, my name is Aila Reandino and I'm here today to make a tutorial. So this tutorial is about MS Access and I'm going to show you how to make a relationship and queries in MS Access. So yeah, without further ado, let's start. So as you can see here, I've already make the main table. Meron na ditong ID, which is titingnan natin auto number, last name, short text, first name, short text, subject, short text, grade, number, and if passed pa or hindi, yes or no. So, gagawa tayo ng table. So, dito sa table na to, ang gagawa natin ng relationship is yung main table and yung grades. So, sa grades, diba, ang data type niya is number. So, dito sa gagawin natin table, number din dapat. And grades. Oh. Grades. So, ayan. Sa grades natin, tingnan natin isa-isa, 90. Meron tayong, ang pinakamababa natin is 70, may 71, may 72, may 80, may, ano ba ba? May 80, may 85, may 88, 80, 85, 88, 90, 95. So, tingnan natin ito nga. So, ayan. Kompleto na. So, Control S, save natin tong table as DBL grades. Oh, okay. So, yan, okay na siya. Control S, na-save na natin. Then, punta tayo dito ngayon sa design view. Dapat maging primary key to, kaya click nyo tong grades na row, then primary key. Kapag primary key na siya, Control S, then X na. Okay na siya. Then, gawa na agad natin siya ng relationship. So, punta tayo dito sa database, then relationship. Hindi naman natin to i-X to, pero yan. So, X natin to. Save na naman siya. So, ayan. Drag nyo lang yung dalawang table na ginawa. Then, itong grade na naka-primary key, i-connect lang natin siya sa grade dito sa main table. So, check natin itong enforce referral integrity, then create. So, ayan. Pag may infinity and connected na siya, okay na siya. Makikita mo na yung grades dun sa main table. Create ulit tayo ng table, then yung yes or no naman. Yan. Dahil na-double click ko. Yes or no to. Then, rename natin kung past. Yan. Check means yes. Then, no check means no. So, yan. Control S. Name this as DBL pass. Then, okay. Tulad ng ginawa natin dun sa grades. Punta tayo sa view. Design view. Click tong row ni pass. Then, primary key. And save. So, yan. Pwede mo na i-close. Tignan natin if magagawa ng relationship. So, drag yung table pass. Click to, then connect dito sa pass main table grades. Check yung enforce referral integrity, then create. So, ayan. Nagawa natin siya ng relationship with the main table. Paano natin malalaman if successfully ba talaga natin na-connect yung dalawang tables sa main tables? The first one is grades. Pag nakita nyo meron na siyang expand dito, ibig sabihin, you've successfully make a relationship, make table grades relationship with the main table. So, ayun. Na-expand na, nakikita na dito yung response or yung nasa main table kung sino yung grades na may 70, si Mendoza and Villamor, then so on and so forth. Yan, nakikita na yung mga names nila. And, okay. Ibig sabihin, meron na si grades. Dito naman tayo kay table pass. Pag na-expand, then may lumabas, ibig sabihin, okay na. So, ayun. Next naman natin gagawin is gagawa tayo ng query. So, punta tayo dito sa create. Then, ito, query design, click. To make a query, gagawa din tayong dalawang query sa grades and sa pass. So, ayan. Drag natin to. Gawan muna natin ng query itong pass. Since yes or no lang naman siya. So, ayan. Yan.
gusto ko makita yung ID, then main table ulit, yung last name, main table ulit, main table, then yung first name, and finally itong table past, then yung past. So pag naka-check, ibig sabihin mag-show siya pag ni-run. So try natin to i-save, name natin ang query, past, okay, then run. Yan, napakita yung ID, last name, first name, and past. So balik tayo dito, try naman natin wag tong checkan. Control S, then run. Ayan, nawala yung grades, I mean yung past. So ganun lang yun, i-check mo if gusto mo ipakita, then walang check if hindi. Ang purpose nitong query na to is mapakita kung ano lang talaga yung hinahanap mo. Kunwari, ang hinahanap ko dito is kung sino lang yung mga past. Yan, dito sa criteria, isusulat mo yung past, then gusto ko naka-alphabetical arrange yung last name. So, ascending, then try natin i-run. Ascending. Tama na, past. Ay, yes pala. Hindi pala siya past. Yes. Lagay na. So, hindi siya magra-run kapag yung nilagay mo dito sa criteria is wala doon sa response, doon sa table na kinuha mo. So, ayan. Control S, run. So, ayan, nag-run na siya. So, ayan, lumabas sa lahat kung sino yung past. And try naman natin yung hindi past. No. Tignan mo. Pag nilagay kong failed. Control S. Hindi siya mag-show. Kasi yung failed na yan, wala doon sa table of past. Kasi ang nasa table of past lang is yes or no. So, ayan. Lagay natin dito no. Control S. Save. Then, yan. Lumabas na. Lahat ng no. Ayan. So, save na natin to. Then, pwede nang i-X. And next naman na gagawin natin ng query is yung grades. So, drag natin itong main table, then yung grade. So, ayan, connected agad siya. Kapag connected, mas mabilis ang pag-query. So, ayan. Dito sa field, main table, gusto ko makita yung ID. Main table ulit. Yung last name na lang. Then, main table ulit. Gusto ko makita pa rin yung subject. Then, grades. So, ayan. Control S, QRY, grades, then okay. Run natin. Ayan, napakita na. But your subject, yung ba't may grades ID ulit? Then, yung grades. Tingnan natin itong grades ID. Yung grades ID. Ah, ito kasi. Grades. Bawal pala na naka-asterisk. Ayan. Control S, run. So, ayan. ID, last name, subject, and grades. What if gusto ko lang makita yung subject na CSS na nakapasa. Yes. Then, gusto ko din naka-alphabetical order. So, Control S, run, then, ayan, dalawang name ang lumabas, which is si Fermin and si Ocampo. Na CSS na subject na nagawa. Napasado sila. So, ayun. Nagawa natin both ng query. So, ayun lang naman itong tutorial na to. So, I hope may natutunan kayo sa akin and I effectively teach the concept and the concept of this tutorial, and I really hope na nakatulong ako. So, ayun lang. So, thank you for watching and have a great day ahead. And goodbye. Bye!